Ito na ang bayanihan ng Kalaswerte at Pag-asa. For everyone, one for all for one, bayanihan of the people. Atid sa inyo ng Coca-Cola, Pure Gold, BPI Globe Banco, Hanabishi Appliances, Motor Trade, O-Plus Fab Color, Firefresh Might, Antimicrobial Socks, To Go Travel, Lafarge Republic Cement, at Dantok and Tex, Dan Unli Trio, plus 15. Uy! Sa patuloy na pagsundot kay Jimmy ay sa patuloy na pagbabayanin natin ang mga plastic na basura natin na plastic ni Juan Project po ay katumbas na ng siyam na silya. O yun, umpisahan ulit natin yan, para ipunin, para maipadala sa eskwelahang nangangailangan ng upuan. Maraming salamat mga Tabarkads. Si Raisa. itong aling maliit natin. Marunong na itong batang to. Wow, ganda naman ng bihis mo. Salamat po, bossing. 49 na 49. Anong Pwede bansa? po ba sumali? Oo, pwede pa. From Mexico. Mexico. Sige, batiin mo sila. Kamusta kayo? Magandang tanghali, mga Dabber Cats. Ha? Parang bumalik sa... Ako po si Sino? Riza May D-Zone Nang? ng Mexico, Pampanga. Wala ko. Mahal ko kayong lahat. Wow. Puntahan naman natin ang mga Dabber Cats sa barangay 59. Purong-puro to. Legazpi City, Albay. Pasok. Ayun, Maganda pa rin. Hindi. Maganda pa rin yan sa mayon. Ito naman, Kita pa rin. Ayan ang Mount Mayon. Oh, the sightseers. Barangay 59 Puro, Legazpi City, Albay! Kamusta ang mga tanawin? Maganda mga tanawin, bossing. Ito po yung tinatawag na Kamsur. Ano Kamsur? Kamsur to be a beach. Dagat ng puro daw. Dagat puro. Dagat Puro ba? Puro. Opo, puro. Akala ko puro. Puro bata. Puro ba? Puro. Albay yan eh. Kitang-kita yung mayon. Yan po, mayon. Dati, kahapon. Teka. Mayon at kailanman, ha? Comedy ka na naman, ha? Komedyante. Yeah. Ngayon, tawag na tayo. Dumadami na yung mga komedyan, ha? Bawas. May 2 seconds delay tayo eh. Kaya medyo hindi kaagad nakakapag-react si Jose at si Paolo. Bango mo, ah. Anong amoy? Amoy ano, bossing? Alimon. Alimong? Ano alimong? Parang Joe Joe Malone? Frazier. Boxer. Amoy Joe Malone. Wow. Oo. Joe Malunggay. Joe Malunggay. Amoy malunggay ka eh. Pag pinawisan na. Joe Alimong. Kamusta ka? Mabuti. Mabuti. Mahal na mahal ko kayong lahat. Sige nga, sabihin mo. Mahal. Na mahal. Ba't lumalabas yung dila? Ang sarap hulihin, no? Mahal? Mahal. Oh? Uy, umaga na. Na mahal Na mahal. ko kayong Ko kayong Okay na. lahat. lahat. Buti na lumaki, ang liit. Kayong lahat. Siya si Aling Maliit. Ay! Thank you sa Jazz Mix Albay.
Yun yung mga kasama natin nagsayaw Ay, kanina. ang galing, ha? Ang galing magsayaw. Jos Mabalos. Ang lamig dito, bossing! Ang lamig, parang winter. Ano yung sakay-sakay niyo? Ano yung sasakyan na yun? Hello? Jeep. E-jeep. Electronic jeepney. Nandiyan po ba si Aling Adelina Marquez? Ako po. Kayo po. Ng Purok 4. Barangay 59, Purok 4. Si Adelina Marquez. Ano, papansin niyo na ba ako o ano? Parang 30 minutes delayed na. Adelina Marquez. Ayun. May delay din yung tenga, eh. Purok 4. Kala ko naman 2 seconds lang ang delay. Adelina Parang 20 Marquez. seconds eh. Parang 20 seconds na. Sige na, sugod na. Adelina Marquez, Purok 4. Purok 4. Sugod! Lugod! Sugat-sugat na. Ano ba yung sakya? Ano ba yan? Parang bagay ah. E-jeep, bossing. Teka lang. Ano ba? Susugod tayo, hindi natin alam kung saan. Saan ba? Egypt. Diretso pa rito. Diretso raw. May mga pyramid dyan. E-jeep to, bossing. Sigurado, bossing. Ano yan, kuryente? Egypt. Di po, kontra solar, bossing, solar. Solar? Opo, solar. Galing. Sino may-ari? Sino may-ari? Hindi ko lang po alam sino may-ari nito. Siguro gobyerno rito. Barangay. Legazpi. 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 Sino may-ari nito? Celeste. Sino may-ari? Sino may-ari? Ah, Sa barangay daw. sa palengke raw, bossing. Sa barangay pala. Halika na, hanggang dito lang. Subakay pa kayo. Oo, umatras! Oo, umatras! Hindi Bakit nakapark ka May preno yan. Ang taas na ng Handbrake! oh. Lagyan mo sa park. Ayan. Nakapark na. Oh, bitaw mo ngayon. Ayan. Yan. Okay na. Sige, Yan. baba. Yun. Baka maparis ka rin sa Okay, pinsan okay namin. Nasagasaan yung sarili niya. Si Aling Ang sarap. Josepina. Sige, dito. Adelina. Ay, Adelina. Opisina. Adelina. Magaganda yung mga bahay dyan. Oh. May init ba dyan, Jose? Ay, Tito Sen, wala pong kainit-init. Yung sapatos mo, tumatagos sa ilalim at ibabaw. Ay, Alan, no? Tinatawag ka. Aling Saan? Aling Sabrina. Adelina. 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 Dito ba tama? Aling Esperanza. Ay, okay na po kayo. Hindi, bossing. Ito eh. Ano pangalan? Kopradya. Hello, Aling Adelina. Pusing, hello po. Salamat po. Thank you, Lord. Naku. Tubig. Parang Pengin tubig, oh. himatayin to. Tubig, please. Lord, Busing. Ilan taon na po kayo? 61 po, mas 62 ko niya na May 29. Opo, thank you talaga, Busing. Ano ba? Hindi. Huwag. Painumin mo. Iinom. Inumin. Okay. Yan. Oh. Sige pa po.
Baka naman malasing na sa tubig yan. High blood kasi. Dapat dahan-dahan lang po. Okay na. High blood daw, high blood. Oh. Busing! Thank you po! Ano? Parang busit ni Papasa mo talaga ako, Busing! Yun ang narinig. Thank you po! Opo. Saan po ang bahay nila? Saan po ang bahay? Saan daw po ang bahay ninyo? Hindi ba yan? Pasok Bahay- muna kayo. Noon, Mainit. Bahay ko talaga yan, maliit. Oh, nakapaa pa si nanay eh. Binigay Oh, sige, namin sige. asawa niyan sa anak kong bunso kasi wala ng trabaho, nagpapalamig lang. Oo, pasok muna nag-ayos. kayo. Kaya doon ang bahay ko maliit kasi Nay, pasok Ay, muna ano kayo. naman ako, nilalok ko Pasok na. muna kayo. Pasok daw! Pasok na po. Gusto mong makinig? Nilalakas ko lang. Baka hindi nadidinig. Hindi yan daw bahay niya. Bahay daw ng anak yan eh. No? Malaki yung bahay nila. Oo, ma. Bahay daw po ng Opo, anak. bahay daw pa ng anak nila. Ito po, bahay ng anak ninyo. Tapos, ay pa na anak ko kasi po binigay namin yung buhay pa yung asawa ko, binigay namin kasi sira-sira ito. Kasi sabi ng asawa ko, wala talaga kaming ipapaayos. Sabi, kayo na magpaayos ito. Ayan, nagpapalamig lang ang anak ko. Maganda ang so ibig sabihin, pagkakaayos. ha? bahay po ng anak nyo to. Opo po. Ano naman ini? Pero dati po, bahay nyo to. Opo. Paano po napunta sa anak nyo? Kasi po, buhay pa yung asawa ko. Sabi ng asawa ko, di, kayo na magpaayos ito kasi wala nang isda nga dyan. Kasi naglalawat ang asawa ko. Wala na ako yung papaayos ito. Kayo na lang. Kaya yung napalit. Kaya naman nag-utang-utang lang sa Bombay. Ayun, di bali sa anak nyo na po itong bahay na to. Paano po napunta ito sa anak nyo? Ano namin mag-asawa. Mga buhay apat pa na yun. tanong mo na yan eh. Kasi namatay yung asawa ko 2010. Apat na ba yun, boss? Hindi pala sa kanya tong bahay na to. Hindi sa kanya. Anak daw niya. Ano po ito? Anak ko po kasi dito naman pinapapos. Mag-iisa lang ako doon. Ay, yung naman ng baboy. Doon ako na Kasi naawa na ng mga anak ko doon sa akin. Alay Doon ko nga. mamahal kasi nga may mga apo ako. Aling Adelina. Ayan. Pag umano silang palamig. Tawag ako- po kayo ni Bossing. Kakausapin po kayo ni Nadidinig Bossing. ba ako? Aling Adelina. Buseng. Nadidinig niyo Po. po. Nadidinig niyo po ako? Iyo po. Yo. Paano na Yo, punta sa anak yung Proper po bahay? siya. Iyo po. Kasi po buhay pa yung ko, yung asawa ko. Wala na daw na isda kasi nagalawt yung asawa ko. Okay. Sabi, B, sa inyo na Opo. itong yung bahay ko, ay bahay namin ni mama mo kasi dadalawa naman kami na. Kahit sa daw ng babuyan, pwede kaming dalawa. Saan na yung asawa Kasi ni... ayos niya. Yan, na naman ang mga anak ko. Kasi ang anak ko, nagtitindang Nasaan na raw palamig. po yung asawa nyo? Patay na po 2010. Kaya nga wala na ako kahit isang 5. Tinibigyan na lang ako mga anak ko. Ayan nga, Busing. Meron po- Nag-ano ko sa Panginoon una. Meron po ba kayong Pangalawa hanap sa iyo buhay? na. Sana mabunot at matawagan ako kasi mapagamot nga ako. Ano po? May ano ako po, yung bahay ng bata, yung bahay ng bata po, nakalabas. Ay wala na ako ipapagamot. Kaya sabi ko, salamat sa Panginoon Pangalawa sa iyo, Busing. Oh. Parang busit na. Ito Busit. pong bahay. Bigyan mo muna ng pasalubong, Mga anak niyo na po. Paulo. Ito na po yung mga pasalubong namin sa inyo. Aling Josepina, Adelina. Ito po ang pagsasalo-salohan natin galing sa Coca-Cola! Merong garlic shrimp. White chicken. Mainit na kanin. At merong fruit basket. Papartneran pa natin ng masarap at malamig na Coca-Cola! Ayan po, para sa inyo po yan. At may kasama pa po yung 10,000 pieces galing sa Coca-Cola.
At ito pa po mga regalo namin sa inyo galing naman sa Hanabishi Appliances. Meron kang gas stove with mainit na panahon. Meron din kayong rice cooker with emergency call. At merong single tub washing machine with standing ovation. Para sa sari-saring Pinay Home Tips, i-like lang ang Hanabishi sa Facebook. At Nay, meron pa po kami regalo sa inyong 8.31 phone. Galing yan sa O+. Yan na para kay Nanay. At eto naman, mga Dabar Cats, ako bagong-bago to. Mula sa O+, ito ang O+ Fab Color. Ito, phone na, tablet pa. Easy touch na yan, dual camera at may free back cover pa. Murang-mura lang itong mga Dabar Cats, 6,995 pieces lang. May phone ka na at tablet in one. Yan ang O+ Fab Color, walang gasgas. Ay, walang nakasulat na gasgas pero baklaran doon kayo magsimba. Maganda to. At ay, ito ba po? Meron ka pang regalo mula sa BioFresh Antimicrobial Socks. Nagtatanggal ng 99% of germs para protektado sa bad odor. Yan po ang BioFresh. Smell the bango, feel the lambot. Proven na may antimicrobial protection pa. Go. At mga Dabar Cats, ang BioFresh po ay may sando na, may t-shirt pa at lahat ng paloob meron kayan. At meron pa kayong 5,000 pieces na nakalagay sa Swerte Socks. BioFresh Antimicrobial Socks, another winning innovation by Burlington. Yan po para sa inyo yan. At meron pa po kayong 5,000 pieces at gift certificate mula sa To Go Travel! Mga Dabar Cats, uulan ng crazy sale promo sa To Go Travel. Ang pinakamalaking shipping line sa buong Pilipinas. Merong 2 peso sale every month at round trip discount promo. Araw-araw yan. Kaya biyahe na, sakay na sa To Go Travel. Sarap maglakbay. Buong taon! At eto na nagbabalik. Ay, nako! Tama-tama po para sa planong pagpapalaki o pagpapatayo ng bahay at para maging pangmatagalan ang bahay na pinaghihirapan ninyo, meron kami regalong 5,000 pieces at Lafarge Republic Cement. Ang Lafarge Republic ay pinagtitibay enhancers para patatagin ang bawat pundasyon ng bawat sulok ng inyong kabahayan. Siguradong, nako! May pamamana nyo. Kagaya nito, ipinamana nyo to. Tama. May pamamana pa yan sa susunod na henerasyon. Yan ang Lafarge Republic, pinapatibay ang bawat pamanang bahay mula sa the world leader in cement technology, Lafarge! At eto pa po, meron pa kayong PMR Hata 125 at 5,000 pieces mula sa Motor Trade! May kasama pa mga regalo. At Nay, sa inyo na po yung motor na yun. At sa mga Dabar Cats naman natin dyan, pwede rin kayo magkaroon ng motorsiklong hataw sa tipid, hataw sa tibay dahil 1,500 pieces lang ang down payment niya. Pwede nyo na mauwi agad-agad. takbo na sa Motor Trade. Gagaang ang presyo, dekalidad at kumpleto. Dahil sa Motor Trade Motorsiklo, sigurado, alaga ka dito! Nay, eto pa po. Huwag po kayo masyadong umiyak kasi mainit po yung panahon. Baka mamaya maatake kayo. May sakit kayo sa puso, di ba? Hindi po, high blood na po. High blood. O, mainit ang high blood. Eto pa po, makakatayo na kayo ng maliit na tindahan nyo dito. Salamat. Extra income po dahil may regalo po sa inyo ang Pure Gold! Sari-sari na po mga groceries na nandyan sa inyo, nanay. Kumpleto po, ayan po lahat. May 2 sakong bigas pa po yan. Ang dami at siyempre Sabi ni hindi po nanay, mawawala salamat daw. si Val na dala-dala niya ang 5,000! Sabi ni nanay, saktong-sakto daw, wala daw silang bigas. Ang bigat talaga dito. Wala na silang bigas. Lahat. Pure Gold Cubao po ang pinakamalapit sa inyo. Grabe ka naman dito. Pure Gold Avenida. Dito po yan. Embarcadero. Tanong mo kay nanay kung alam niya yun. Pure Gold Embarcadero. Alam ko po, pwede na malakarin dyan sa Embarcadero. Yan, pure gold po. Buseng, thank you lang. Okay na po kayo.
Buseng. Oh. Magkapagamot na ako po. Oh, yan. Tama-tama. Makapagpagamot kayo. Makakapagtayo kayo ng maliit na Buseng negosyo. talaga. At bibigyan ko pa kayo ng bossing savings. Number 7. Number 7. Ay, ito po, galing sa BPI Globe Ah, Banco. magulati Ito po mo ang pa inyong yan, ah. ATM card. Pwede nyo pong gamitan yan kahit saan. Pwede kayo mag-cash in kahit 50 pesos lang. At good news naman sa mga Dabber Cats, pwede nang gamitin ng bangko ATM card na pambayad sa lahat ng mga stores at groceries na affiliated ng BankNet. Mas madali nang mamili dahil hindi mo na kailangan magbayad in cash. Wala pang service charge ang pagbabayad gamit ang ATM card. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta lang sa Bangko website. Nay, meron po ba kayong sakit sa gulat? Po. High blood na. Blood lang. Blood po. Pag yan. Ayan na. Ayan na, oh. Buseng. Yun po. Busing nakita ko na po. Tulong mo po. Salamat po. Wala pong anuman. Congratulations po, Aling Adelina. Dahil talaga busing. Pagamot talaga ako. Nanay, bakit kayo iyak ng iyak, nanay? Tuwa lang po ito. Kasi po, simba ko sa Mana Cristo po kahapon. Kagabi po, gabi na. Nagdasala kasi kahit kanina po, talaga ako. Sabi ko Mana Cristo, tulungan mo po talaga ako. Dad, pengi yun. Kasi marami talaga na dyan. Nangangarap talaga po ako. Na makapunta kayo dito. Parang sabi ko manalo ako. Ito na po. I thank you Lord talaga. Ano po ba talagang pangarap niyo? Po. Ang alin po! Yung bahay ko naman po, yung katastas man lang. Kala ko po ito na yung bahay niyo. May bahay pa ba kayong iba? Yung ng baboy, yung tangkal, yung inaano ng baboy. Yung kulungan ng mga baboy. Tapos sabi ng asawa ko, yung pagbigay ko nga sa mga anak ko ito, sabi ng asawa ko, Paano po ba napunta sa mga anak niyo to? kasi mahirap na. Sabi, kayo na. Ayan na naman. Kasi napapalamig na. Ano nasabi na yun kanina? I-explain ka na naman eh. Pagod na pagod na eh. Ano na, paano ka? O sige, tanong mo, paano napunta? Nasili. Nasili ko eh. Ano ba nangyayari sa'yo? Sumobra sa gata. Ayun. Sakit dyan. Pala bugal-bugal ang pawis mo. Paano napunta sa anak niyo to? Kasi nga, naawa nga kami. Ang dami anak nila. Pero nanay, nabubuhay pa kayo. Ano ang pangarap niyo sa mga anak ninyo bukod sa bahay na to? Ang pangarap ko po, bigyan ko lawig na buhay, yung mahabang buhay. Kasi nga, gusto ko pa malagaan yung mga apo ko, mga anak ko. Ilan ba anak nila? Kahit hindi na sa pera, matulungan ko sila. Ilan ba anak niyo? 3 po, panay babae naman. Puro babae. So, doon Lahat. binigay ng asawa niyo yung bahay niyo sa babaeng anak niyo? Sa bunso. Kasi So, paano naawa napunta? kami. Dito ka nakatira. Kayo na nga bahala. Balik-balik lang. So, pag ganun-ganun ka lang, ibig sabihin, minsan nandun ka sa may babuyan mo, tapos minsan nandito ka sa bahay ng anak mo. Kasi wala naman. Pero sa anak mo talaga tong bahay na to. Hindi, sa akin ito, binigay na namin. Sila nag-ayos-ayos ito ko ng bahay. So kanino na nga po itong bahay? Sa inyo? Hey! Sa mga anak? Po, sa anak ko po, nag-iso. Wala bang tanong si Bal? Yan. One question of the day. Yan. Baka yun din itatanong niya, bossing, Eh, paano malay natin. napunta tong bahay Pakinggan na to? natin. Baka iba. Oo. Okay, eto na. Eto na ang Val's Question of the Year! Ate, may importante akong question sa inyo. Paano ba napupunta yung bahay sa mga anak mo? Guard! Buhay pa po yung asawa Tawagin ko. yung gwardiya! Ayan. Explain ka na naman. Buhay pa po Yung itong gwardiya! asawa ko. Nagkwentuhan kaming dalawa. Anong na yan? Talaga, kanina ba? Tapos na yun. Okay, kayo na bahala kay Aling Adelina. Pampacheck up, pang-paayos ng bahay. Yung tinitiran niya ngayon. Nay, ito po, para mapaayos po yung bahay ninyo,
At kung paano po napunta sa anak nyo to, hindi po namin maintindihan Hindi namin talaga kung maintindihan. ano pong nangyari. Pero gawa. Kaya mo yan. Eh na naman. Humihilab. gata. Wala dito si Mrs. Ong. Humihilab. Tapusin Kaya mo mo yung kamay na. mo. Tapusin mo na. Dalihan mo. Risa, tapusin mo na yan. Eto na po. Wag mo akong galawin, Bal. Ano dapat kinukurot ko? Sorry lang. Kaya mo yan. Ba't ang Malamig ba yung init-init, pawis? kinikilabutan Malamig? ka? Dalihan mo. Baka maparis ka kay Vic nung grade 2. Ito na po. Para makapagpaayos kayo ng babuyan nyo. At para magsi-CR ka na. Uy. Siniretso na. Sige, Paulo. Hindi na kaya. Wala Tapusin mo. bala, Paulo. Bal. Eto na po. Eto na po, para sa inyo po, para sa pamilya, pagpapaayos po nung bahay ninyo doon. O, kala nyo, ha? At para pagpapagamot nyo, pagpapacheck up nyo, maintenance po ninyo, at para sa sarili nyo, at para sa mga apo Hoy, ninyo, paano mga ka anak napunta nyo. sa inyo itong bahay na to? Eto na. Eto po, bigay ng Kasi Eat Bulaga hindi para na sa yung inyo. Facebook. Tanggapin niyo po ang 75,000 pieces! Ito po. Congratulations, Aling 1, Adelina. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 1
75,000 pieces! Galing magbilang. Congratulations, Aling Adelina. Thank you, Bossing. Opo, wala pong anuman. Po. Okay. Okay, para At, malaman ah, naman natin. Oh, sige. Sige. Para malaman natin kung maganda ang bayan na yan dyan sa Barangay 59. Po. Puro. Talaga matagagamot talaga ako po. Opo. Bossing. Opo, paano po Salamat napunta po, sa mga anak talaga. ng bahay? Teka, bayanihan na tayo. Ayan na! Ito na mga Damer Cats, Barangay 59, Puro, Legazpi City, Albay. Bayanihan na! Hoy! Karen, at sa mga dabargats natin yan sa barangay para mas mapalawak pa natin ang pagbabayanihan. 15 plastic na bottles ang kailangan ng dalhin. At ito mga hinahanap at hinihingi namin. Basa. Ayan, para sa mga... ayan. At magdala ng hawak ni Audrey Hepburn. Wow! Ayan po. Ayan. Audrey Carampel Hepburn. Ayan, takbo. Takbo! Hoy! At sa March 4, ha? Ang ganda ng Legazpi. Sa March 4, manood kayo ng Luis Bular, Earth, Wind happy and Fire sa Soler. Ano? Parang dito. Earth, Wind and Fire. Kumpleto Do you remember? Do you remember? Oh. Yes. Happy birthday, Beatriz Happy Dalimopon. first birthday, Yasha! Chick Oh, yes, Villamente. Sindoy na nasa LA. Happy birthday. Sindoy Rodriguez. Jojo One. Awa naman si Raisa, tinutulak na lang yung motor. Dapat dyan, solar na rin eh. Abangan nyo mamaya kung sino sa ating mga foreign eyes na mula sa Brazil, Poland, Korea, Lithuania at England ang mananalo sa first weekly grand finals ng Your My Foreign Eye. Okay, happy birthday kay Ate Betsy. Parang kamukha mo, Alan. Ay nako, tingnan mo lang. Nakapokus ngayon. Habang bumubunot, Ate Betsy Franco. Ate Kapatid Betsy. ni Helen. Ate Sindoy, happy birthday. Salamat. 101, 102. 101, 102. Wall clock! May bonus pa magkasamang wall! Ay, kayo po. 102.
mga plastic at wall cup. Uy. Ano pong pangalan? Julie Monforte po. Ano pa ang Kayo po. Cecilia Brina. Cecilia Brina. Ay, excuse me lang po. Dito po. Ayan, dito po. Ano? Congratulations po sa inyong dalawa. Meron kayong 10,000 pieces. 10,000. At pumili po kayo ng SIM card galing sa Talk and Text. Pumili po ng isa. Ito pa po, meron pa dito. Meron ka additional na 1,000 pieces. Meron naman kayong 4,000 pieces! At meron pa kayong gift pack galing sa Talk and Text. At mga Dabber Cats, ang Talk and Text ay may Talk and Text gaan only trio plus 15 na. Only text sa may 10 minutes of calls pack. 15 pesos lang yan. Valid for 1 day. Just text try15 to 4545. Congratulations po. Salamat po kay Bossing. Salamat kay Busing. Okay! Congratulations po. Balik po sa number. Eto, susunod. 33, 34. 33. 34. Okay. Tama-tama. Ma-announce natin yung Juan Sumulong Cubao High School Alumni Batch 89 reunion sa March 15, no? Sa JSHS Quadrangle. Lapit na yan. Carlo Mateo yan. DCWD. Ito. Ay, 33 kayo po. 34. Nasaan po yung wall clock? Ayun yung wall clock. Ano pong pangalan, Nay? Edwin Baldo po. Kayo po, anong pangalan? Risa Reales po. Congratulations po sa inyong dalawa. Meron kayong 10,000 pieces! Ito po, 10,000 para sa... Ate, relax po. Bakit kayo umiiyak? Sobrang tuwa pa. Alalay lang po. Dadagdagan pa natin yan. Pumili po kayo ng isang SIM card galing sa Talk and Text. Pili po na isa. Meron kayong 3,000 pieces! Meron kayo 2,000 pieces. At may gift pack pa galing sa Talk and Text. Mga Dabber Cats, mag-Talk and Text gaan only trio plus 15 na. Dahil sa Talk and Text, araw-araw, panalo! Congratulations po. Inom kayo. Thank you. Maraming salamat po sa Itbulang at sa Kamusa. Salamat po, Bulaga, Marting. I love you, Marting. Lasing pala. Parang nalasing na. Kaya pa ba? Galit ba? Nalasing na sa tubig. Galit eh. Hindi naman galit, ha? I love you, Tuwa lang, Bossing. Sige, congratulations. Pili na kayo ng bayan na yung line. Kulay! Yellow. 41 to 60. Lahat na nakatayo dyan. May paghatihan pang 20,000. Pasok pa sila sa Barangay Bayanihan. Yes! Ay, naku ba? Pasok! Congratulations! Maraming salamat sa mga Dabber Cats natin dyan sa Barangay 59 Puro, Legazpi City, Albay. Susunod na, makikilala na natin ang mga nagkakandahang 100% foreigners na may pusong Pinay sa first weekly grand finals ng You're My Foreign Eyes sa pagbabalik yan ng Eat Bulaga.